Sa kasalukuyan, isa sa napakaraming sektor na tinamaan ng COVID o pandemic, yung COVID-19 at pandemic, ay ang mga maliliit na mga isda. Dahil dun sa hindi lang dun sa nagkasakit, kundi doon sa maling patakaran, no? Doon sa pagsolusyon para matiyak na mailigtas talaga ang mamamayang Pilipino doon sa paglawak at pagdami ng maapektuhan ng pandemic. Ang isa niyan na sinasabi ko ay yung mahigpit na pagpapatupad automatically ng lockdown. Dati-rati naghihirap na yung mga mangingisda, lalong pinahirapan sa panahon ng ipatupad ang lockdown. Una, ang dahilan kung bakit naghihirap ang mga mangingisda dahil nga doon sa malaunang problema, no, ng ating pangisdaan at ng mga mangingisdang Pilipino doon sa monopoly at control ng ilang mga kapitalista at dayuhan ng yaman ng pangisdaan. Ang tinutukoy ko po dito ay yung mga commercial fishing vessel at mga aquaculture na siyang halos ay nakikinabang sa halos 80% ng yaman ng pangisdaan, habang ang milyong-milyong mga maliliit na mangingisda ay naghahati-hati doon, halos 20% lamang doon sa kanilang kita. Kaya ang pinaka-pag-aaral ng pamalakaya ay halos bumaba ang kita ng mga maliliit na mangingisda sa dating 10 to 15 kilos per day sa bawat labas nila. Ang average na huli nila ngayon ay 2 hanggang 3 kilo na lamang. At mas lalong pinalala ito nung ipatupad yung COVID, yung lockdown dahil doon sa COVID, na yung huli ng mga mangingisda, bagamat malaya na mga pangisda sila, pero hindi malaya na naibibinta yung kanilang huli. Kaya kadalasan doon sa kanilang barangay na lang naibibinta, at minsan kahit nga doon sa karating na barangay nila ay hindi nila madala dahil doon ay naka-lockdown din at bawal din ang pumasok yung ibang mga taga-ibang barangay doon sa isang barangay. Kaya napakatindi. Sa ilang mga probinsya at rehiyon, bagamat pinapayagan na makaikot doon sa kanilang probinsya yung mayroong binigyan ng quarantine pass, pero hanggang doon lamang ito sa boundary. Kaya napaka-limited, habang yung mga commercial fishing vessel, yung produkto nila, dahil meron silang mga truck ay malaya na nailalabas at na iahatid sa mga pamilihan, no? Kaya halos sila yung kumupon doon sa nagdadala, no, ng produksyon doon sa mga komunidad o sa Metro Manila o sa mga sentrong bayan ng Pilipinas. Lalo nang nakakabahala, no? Ganito na yung naging karanasan at naging epekto na sa mga maliliit na mangingisda ay ito pang plano, at nakakabahala itong plano ng Pangulong Duterte na pinapayagan niya na sino man na mayroong interest para sa reklamasyon o anumang gamit sa mga baybaying dagat, lalong-lalo na yung sasabi niya dito, kahit itong Manila Bay Coastal Road ay bukas sa mga kapitalista, sa mga developer at mga may interest na magtayo ng negosyo na i-reclaim yung pangisda nito. Kaya nakakabahala, lalo't lalo pa, sabi niya, para makalikom ng pera ay payag siyang i-reclaim. Kaya wala nang pakundangan to doon sa pagbibinta dahil napakarami mayroong interest na mga kapitalista at dayuhan yan sa reclamation sa Manila Bay at sa iba pang mga provincia at region ng mga reclamation. Patay mo.